Diba yan yung mga nauso yung mga comedy bar? Tapos pumasok ako doon, tapos nakita ko si Ogie. Doon ko siya unang nakita, nagpakilala rin ako sa kanya, tapos hindi ko na siya nilubayan. Siguro tumibok yung puso ko, hindi ko ano eh, basta lang nung nakita ko siya, nagustuhan ko siya. Niligawan ko siya hanggang mapunta siya sa akin. Kasi yung din time na yon meron siyang girlfriend. Hindi pa rin ako makapaniwala dahil syempre dalawang babae. Ayan, diba? Tapos bading ako. So, ayan. Bading ka? Rated ko rin. Ako lang po yan inamin. Okay, so, ako naman, parang nawiwirdohan ako at the same time na na-excite ako. And at the same time, parang ang happy-happy lang na, huh? Itong itsurang to, tapos ganito pa ako, tapos may mga babae, o diba? Tinanggap ng buong-buo ni Solang pagkatao ng kanyang piniling asawa. At nagbunga pa ng 5 babae ang kanilang pagmamahalan. Noona, nahihirapan kami kasi hindi namin siya makabanding ng, alam mo yun, papicture, ano, tapos ang daming issue. Hindi nga ako nagpapa-interview eh, ngayon lang. Hindi naman kasi ako artista eh, siya lang. So, nung una talagang nahihirapan ako na makisama kasi tulad niyan, merong gathering or birthday niya. Siyempre, puro artista, diba? So, hindi, nasa isang sulok lang ako. Sa unang anak ko pa lang, niready ko na yung sarili ko na eto na, nanay na ako. Kailangan kong maging responsible bilang nanay. Yun nga rin ang takot ko nung una. Yung mga bata, baka tukso-tuksoin, ibuli sila dahil ang daddy nila bading. Sa panahon ngayon, hindi na siya issue eh. Kaya tanong din ako nila, paano mo aaminin sa anak mo na ganito ka? Sabi ko, timing. Kaya yung one time, nagtatalo yung dalawa kong anak na maliliit pa, yung mga panganay at yung pangalawa sa harap ko. So sabi ko sa kanila, nagalit ka ba? Dahil sinabi na bakla ang daddy mo. Hindi daddy. Okay. Saka kayo magalit pag sinabi ang daddy niyo tomboy.